What's up Bisaya? Welcome back to my channel. So karon mag-unboxing ako sa kung bagong napalit nga power supply. Okay, kapalit ko bago nga bago sikanhan nga video card. Nga kung daan ako na tong ihatag sa akong misis. Problema kay ang yang unit, power supply siyang unit, generic lamang gud. So dili siya magamit sa yung unit kato kung daan nga video card. Ano na lang ko nga mapalit na lang ko bago nga power supply niya. Kung daan akong ihatag sa iyaha. Kay 600 watts man daw kung daan, so actually makadaog man siya sa akong palit na GPU nga bago second hand. Pero kaunahan lang ko nga ihata na ko to sa misis ng daan yung kahit kung bago nga taas nga power kay para di po kayo kaso lang para supply na ko ba niya na lang malipay kami ng kung dako nun. So tanawon lang nato unboxing lang nakadali. So katong mga wala pa ka subscriber atong mga bagong viewers na mo subscribe lang mo kay ngalingar po niya ako apod basta na lang ba. So naratong order gikan sa Shopee ang Silverstone nga power supply. Monitor mo miss pa kayo bago pagod. Brand new kayo ba? So ST70F ES230 ang model, 700 watts. 80 plus na po na siya. Certified na siya ng 80 plus. Makita niyo sa clear results. Siya yung mga connection. So natay sa motherboard connection, sa motherboard po na yung niya kana para sa video card, para sa SATA, Molex o may floppy. Ano na parang floppy, may flapper. So ato na yung ablihan be. Hinahin na ito kay bag-old. Kumita na. So na siya yung manual. Kani manual siguro gihapon na siya. Volts, mga amperes, bagoy lamang ganun. Yung power connector, na siya pataban ng screw. Muna na itong power supply. Sinaw kayo, no? So black lang siya, ano siya color 700 watts nga Silverstone 80 plus. Check na to ng mga wire kung saan na so muna siyang sa mainboard nga siya seeds
So kani siya mo ni sa CPU extra power kinahanglan siguro extra power sa CPU kinahanglan naman eh. Uso naman na ron. Niya mo ni siya ang pin connector sa video card sa GPU. Ito na siya pagka pin connector. Niya kani mo niyang Molex. Floppy wala pa gamit. Kaning sa Molex mostly ang purpose ani is sa RGB na lang siya magamit. Ug sa mga katong karaan di ay nga hard disk nga dagko ang kinahanglan na siya mo na siya power gamiton sa dagko hard disk. Nya kani siya mo ni siya ang SATA connector kaning glass. Diyan yung pang saksak niya mga SSD o yung mga hard disk nga katong gagmay ano siya power gamiton. Na ang ano lang ani is ang sleeve niya nara sa mainboard, ang uban niya nga wire wala siya sleeve, pero okay ra gyapon siya gana gyapon. So compare na ko sa akong daan nga power supply. Okay, para makita na itong katag. So muna akong daan nga power supply, awake nga RGB 600 watts na siya 80 plus nga bronze nga nakatatak pero dili ni siya certified. Dako ko siya fan ko para sa Silverstone. Nakaindot ani kay tanan wire niya na sleeve na naka-sleeve tanan wire niya compare sa Silverstone nga ang motherboard ray wala. Ang motherboard rin na ganun. Puro siya na sleeve. So kani nga power supply nga akong daan dugay-dugay na po ni 3 years na po ako na singatag sa akong misis kay kinahanglan po kinahanglan siya og PCIe connector kaya yung daan nga power supply generic raman to wala man to connector so din niya magamit akong daan nga video card. Yung kinahanglan mag PCIe connector akong video card nga daan dapat siya. So mao to siya ang akong napalit nga power supply Silverstone nga 700 watts yeah, certified na po siya 90 plus. So sa katong naiplano mo palit og mga power supply dra nga certified nga 80 plus. So check na lang ninyo yung link nga nasa ubos para makita niyo mga listahan nito kay daghan mga power supply good nga na ay mga ratings na 80 plus nakatatak ng 80 plus pero kung tanawon nimo sa certified nga website wala siya dito, wala siya nakarehistro ba, ipilitan nila sa ilang item ang 80 plus pero dili sila certified ng 80 plus din. So tanawon ninyo sa link sa ubos na may mga plano mo palit mga certified na may budget, at least makita ninyo kung sa inyong option ba niya papalit mo certified din siya dili nang 80 plus na napabutang. So salamat sa pagpaminaw sa sunod na video na po.